Sasagawa po ang isang tourism caravan naman sa bayan po ng Bolinao bilang pakikibahagi po ng Tourism Office sa pagdiriwang po ng World Tourism Month 2025. Kabilang po sa mga aktibidad ang pagpapakilala at pagpopromote sa mga lokal na tourist destination ng bayan, pati na rin ang iba't ibang serbisyong inaalok ng mga sektor ng turismo. Layunin din ng caravan na itaas ang kamalayan sa tamang practice ng turismo at matiyak na ang lahat ng establishmento na may kaugnay dito ay sumusunod sa itinakdang panuntunan sa kaligtasan at kalidad ng serbisyo. Kasabay po nito ay itinatampok din ang pagpapatibay ng ugnayan sa komunidad at pagbibigay ng dagdag kaalaman tungkol sa sektor ng turismo at mga bagong oportunidad na maaaring mapakinabangan ng mga residente. Samantala, makikita sa opisyal na Facebook page ng Bolinao Tourism Office ang kompletong schedule ng mga aktibidad na gaganapin sa ilang barangay mula ngayong araw, September 2 hanggang September 26, 2025. IFM News. IFM News. IFM News.